Yun ang ano, so may update tayo mga idol no, kasi na ano, nalagasan tayo ng isang warrior at yun talagang napakasayang talaga no, kasi yun mula sibong pa ito mga idol no, sinusubuan natin no, kasi mahilig tayo magsubo ng mga ano mga idol, mga sibong mga idol. So actually ito yung mga sinusubuan natin mga idol nandito no. Yun ang ano, at yun talagang sobrang nakakapanghinayang at sana lang no, madala ng 4-in-1. So yun nga mga idol no, ito na, may pangapat na tayo mga idol. Ayun na yung red check natin mga idol no. Ayun, dumating na mga idol no. Tawagin mo para bumaba agad. Tawagin mo agad. Pang-anim yata mga idol no. So ito na, sibong natin to siguro. Alright, yung sibong natin mga idol no. Yung sibong natin. Ba't na yung mga buhok niyan? Sino mga idol no? Mga idol, ayun na mga idol na 2 months old mga idol. Yan, dumating na. Alampagin mo tayo. So yun na nga mga idol na, at yun yung video na yan is ito yung huling laban ng Moncada Tarlac mga idol no. At yun ang ito yung red check natin mga idol no. Yung huling laban ng idol, huling training ng Moncada, pag-uwi niya, nanghina na agad siya mga idol. No? Nanghina na agad siya. Parang ang tamlay niya na. Para itong isa mga idol, ito isa. Ito yung sibong, yan, yung sibong natin na ito yung sibong natin na green tag, yun naghihingalo din yan mga idol no. So, yun dahil sa naging busy ako nitong mga nagdaang araw at dina-check ko naman sila na medyo nanghihina na. At yun nga binila natin ng mga idol. Ito nga Salmustap mga idol no. Salmustap, so pinainom natin kayo ng naglagay tayo sa takip. No. Naglagay tayo sa takip na ito mga idol no. Pinuro na natin mga idol no. Kasi masama na yung tama nila mga idol. At yung mga tain nila mga idol, mga droppings nila, meron na itim, green tapos puti. Talagang masama na ng tama mga idol. Pero mga idol ito naman napakaliksi na ito kanina. Bilog na bilog yung katawan nito, pero ang gana. Bilog na bilog yung katawan nito, maganda yung katawan niya. Pero yun nga, magaan siya. Yun ang talagang nakakapanghinayang mga idol dahil sa dosing warrior natin actually yung itong black velvet natin, lapit mo camera rito. So na siya mga idol, recovery na mga idol no. So halos 2 araw siya hindi kumain mga idol kasi sinusubuan natin ng konti, nga lang dumudugo yung niya mga idol, ngalang niya dahil nga basag yung tuka na yan hanggang sa niya. Tapos tong ilong mga idol, tuklap pa yun yan, tuklap yung ilong, tapos umiksi na yung sa taas yung kaya nahirapan tayong i-recover to dahil sa di siya nakakakain. Yung sa first training to mga idol, lapas Tarlac mga idol so nagkaganon tong itong black chick natin at so ay recovery na siya mga idol. Recovery na at yun, healthy na ulit yung katawan niya so pinapagaling natin. At yun na ito. So talagang mga idol napaka bilis tong kasi kaninang umaga lang healthy pa naman sila, maganda yung pero yung medyo pag nakikita ko sila doon, kumakain naman sila mga idol so yung pala yung sintomas ng salmonella kumakain sila pero yung hindi natin nakapansin na nagsusuka kasi yun pagkatapos tipakain iniwan na natin kasi may trabaho tayo. At yun nga mga idol at kanina medyo matamlay na sobrang niya na, na siya. Parang ang tamlay niya doon sa loob ng appliance natin. Kaya tinanggal natin siya kinulong na natin sila. Hindi man sila magkasama silang dalawa, may tig-isa silang doon sila nakalagay mga idol. Doon nga binukod natin medyo malakas pa sila.
At yung ano ito idol, sobrang lakas na ito, no? So yung droppings niya, at may halong puti. Malakas pa siya, malakas siya kanina. Kung kumakain pa siya, may laman pa yung ano niya, butsi niya. Yung ano. Tapos, yun nga mga idol, biglaan na, sobrang lakas kasi na ano, mga idol, sobrang lakas ng salmonella mga idol. Di natin alam, no, kung salmonella o ano, o nakainom siya ng tubig kung ano. Baka tumugod siya mga idol, no. Kasi halos pangalan yata siyang dumating sa ano, sa mga ano natin eh. O nakainom siya ng tubig mga idol. Inom na tubig na may lasa, no. Kasi nga pagdating niya rito, nanghihina na siya. Yung mga idol na nakakapanghinayang lang. Kaya syempre yung itong ano natin, itong warrior natin mga idol, eh, talaga ano, maganda rin siya, ano, mabilis din. Na umuwi din talaga siya mga idol natin. Ito naman yung ano, ito naman 2 months old natin, no. Yung ano, so bukas mga idol na papainumin natin ng ano to, ng salmastapuli mga idol, no. Yung ano, so ito siya mga idol, no. Ayun nga mga idol, no, sobrang bata pa talaga na ito mga idol, no. So yun, nasa 2 months old mga idol, pero mabilis mga idol, no. Ordaneta mga ano mga idol, amongkada mga idol, ano siya, pan third bird yata siya dumating. Basta ang bilis siya mga idol. 2 months old mga idol, no. So yun na ano, anak to nung Taiwan ni ano, anak to Princess Love, yan kay Manman. Mega shoutout kay Manman, no. Pre, yung ano natin pare, yung ano yung anak nung tinamaan ng salmonella. At yung ano, yung tatay nito mga idol, Dorden, no. Japanese diaper. At yun ang ano, so may update tayo mga idol, no, kasi nalagasan tayo ng isang warrior. At yun, talagang napakasayang talaga, no, kasi yun, mula sibong pa ito mga idol, no, sinusubuan natin, no, kasi mahilig tayo magsubo ng mga ano mga idol, mga sibong mga idol. So actually, ito yung mga sinusubuan natin mga idol, nandito, no. Yun ang ano, at yun, talagang sobrang nakakapanghinayang. At sana lang na madala ng 4-in-1 itong ano na to, kasi pero medyo maliksi naman siya. At yung ano, nakakagulat lang talaga, no, yung nakakapagtaka lang talaga, no. Kasing liksi niya to eh. Ganyan sila kaliksi silang dalawa eh. Ito tumatayo nga to eh. Di nga nagpapahuli eh. Tapos kanina lang pinakuha ko sa anak ko. Ipinalipat ko na ibang kulungan. Pagbagsak niya, biglang tumumba, tiyaya na. Buhay siya na ginawa, maliksi, tapos biglang gumanon pagbagsak niya. Yun ano, tatapos yung buhay niya doon. Talagang nakakapanghinayang lang mga idol, no. So yun na nga mga idol, at wala tayong magawa, no. So kasama sa pag-iibon to, at yung ano, sayang yung pag-alaga natin ng ilang buwan, no. Ito 4 months to mga idol. Ay, nakabandit to ng UFC na blue. 4 months old to mga idol, na sayang, nakakapanghinayang. At yun na mga idol, so maging update tayo mga idol, na update ko kayo dito sa 2 months old na warrior natin, no. Sayang, di na sila nasama. At itong isa, di na talaga makakasama, no. At itong isa naman, dapat sana masasama to ngayon sa ano mga idol, sa masama to sa Ordaneta, kasi lang wala na mga idol, so may iwan na siya, no. At yun mga idol, so hanggang dito lang ito mga idol, at yun, maraming salamat sa inyo, no. At yun, sa mga subscriber natin dyan, mega shoutout sa inyo, at maraming salamat sa walang sawang pag-support sa munti kong channel. At yun ang mga idol, no, please naman mga idol, pa-comment down below naman mga idol, no, kung ano pang pinakamabisa na maliban sa ano, kasi yun hindi naman tayo expert sa mga ganito, no. So yun ang by research lang tayo sa YouTube mga idol, no. At yun, sa mga sa mga veterano dyan, baka naman meron kayong ma-advise sa atin, no, na magandang gamot, no. Kasi yung salmonella, talagang salmonella, ano mangyayari mga idol is going light, no, nag-going light siya, nanghihina, yun ang yung unang pagdating niya rito, pagbagsak niya, going light, tapos yung nag-iiba na yung droppings niya, no, kulay puti na, may green. Yun nga, tuluyan na ng hina mga idol, no. So kung meron kayong dyan mga idol, may advice mga idol, no. So please patulong naman mga idol, na pa-comment down below mga idol. At yun, para sa next para sa gawin natin ng vlog mga idol, na para sa mga newbie na katulad ko mga idol, na ibang newbie dyan na makakapanood ng video na to. So may turo tayong magandang advice mga idol, yung tamang paggamot sa mga salmonella. Yun mga idol, maraming salamat sa inyo, na. At yun, bye bye.